Bacolod, are you happy? Tudluan mo kami ng Ilonggo word. Welcome to Bacolod's new government center! Karon din sa Selfie Island. Kunin siya ang famous nga tanaw yun ninyo sa Gigantes Island nga mga post sa mga netizens. Or boy subang ang mga tuan. The following day. And ready na may payon sa Bacolod. I hope na yung mga barko karon. Ang weather is unsay oras? It's time to go! It's 7:30. Basta kay mga tulong Bacolod karon. Pahala mo dyan. Hangin-hangin na siguro niya. Dili ni bagyo. Hangin habagat. Two hours later. And sugya pong kayang hangin. Sir, pangalan mo
sir? Kim. Ha? Kim. Kim. Hambal kang Bisaya, sir? Humble. Kuan man sabot man. Sabon ka? Oh, kaya ko nga So dili may pwede malibak. Malibak. Touchdown Bacolod, are you happy? Tomorrow will you be happy? Let's pray tomorrow will be a great weather, ha? Montage. Happy to you. Much later. Eto na tayo sa Bacolod! Walang energy. Kaalam, busog. Dito yung sentro ng Bacolod City. So dalawa yung government center dito. So pupunta tayo sa new government center. Kinakikilala namin sa inyo ang pinakagwapo dito sa Bacolod, Sir Kim Nunez. Sir Kim ang bahala sa ating paglalakbay. Tudluan mo kami ng Ilonggo word. Okay. Unang word. Ano ito una? Anong una? Amon lugar. Amon lugar. Oh. Amon lugar, ha? Pag magsabi ka Amon lugar, di Amon building to. Oo. Much later. Welcome to Bacolod's new government center. Government center. Let's go to ruins. Before we go there, another Ilonggo word. Amin, tsada, wonderful, maganda. Yung ano sa inyo? Atong panahon, Hindi, Ano? lahat ng lugar. nami ang lugar. Nami, gyapon. Iba ang nami, isa nami. Yung nami. Walang T. Yung nami ginagamit mo sa mga lugar, Oh, lugar. tsaka Tsaka mga bagay-bagay. mga bagay-bagay nami. Pagkain, Namit. namit ng ano, nung sanina ng bahay. Hindi yan. Hindi. Laway. Laway. Yung laway, anong ibig sabihin? Pangit. Ano yung bayuon? Ano yung bayuon? Ano ba Nami yung ba? Nami ba? Ano ba yung suot? Ano bang bayo mo ron? Oy. Laway. Laway man.